Good day guys! So weekends na naman, Saturday ngayon. At ngayon ay gagawin na natin yung range test nitong e-bike natin using 3 batteries. Dalawang 25Ah at isang 30Ah. 52 volts yun. Na-connected gamit ang battery blender or battery combiner. So yung gagawin natin dito ay Banahaw Loop. Banahaw or Mount Banahaw. Ito ay napapalibutan ng probinsya ng Laguna at ng Quezon. Ito ay 120 kilometers. So, ayan, subukan natin kung kakayanin ng battery natin. Full throttle ang gagawin natin dito. Walang pedal, throttle ride lang. So, ayun guys, samahan niyo ako. Let's go! Good morning guys! So simulan na natin yung ating test ride using 3 batteries for a total of 80 ampere hour. So nandito ako ngayon sa Pagbilao dito sa amin. So this will be the 00. So ang balak nating loop ay Banahaw Loop. Pag tinignan mo sa Google Map ay 120 km siya mula dun sa bahay dito sa Pagbilao. So samahan nyo ako guys, let's go! So ito yung national road sa Pagbilao. Papunta tayo ngayon Lucena, unang bayan sa ating ikot na gagawin. So bali ang nag-start ako sa charge na 57 volts. Ito yung equivalent niya sa percentage. Ang gamit kong battery is 52 volts 80 ampere hour. Tatlong battery siya na nakaparallel using battery combiner. So kung para saan yung battery combiner, na explain ko na yan sa iba kong video. Yan, ito yung mga video na yon. Check nyo na lang yan. So ayun, medyo late na ako nag-take off sa bahay, 7:30 AM na. So di ko alam kung ilang oras tong ikot na to. Probably 6 hours, ganun. Kasi medyo traffic din sa ibang bayan eh. So yun, tingnan na lang natin. Kasi magpapahinga din naman tayo. Papahinga natin yung motor tsaka yung battery. My plan is to take a break every town proper, para ma-rest natin yung battery tsaka motor. So we are leaving Pagbilao. So ito, palabas na tayo ng boundary ng Pagbilao. Ang na-travel natin ay 3.6 kilometers. So mga 4 ito kasi hindi ito sakto sa 00 eh. Mga 4 kilometers na to. So ito na yung boundary ng Lucena at Pagbilao. 4 kilometers. Ito yung diversion road ng Lucena. So dito tayo dadaan para mabilis, wala masyadong traffic. Sa gilid lang tayo kasi madaming malalaking sasakyan dito eh. Takbong 40 lang tayo. O 38, mga ganyan yan, no? 38 tayo ngayon eh, para medyo tipid-tipid sa battery. Ang top speed nitong gamit kong e-bike ay 50 kph sa full charge. So kanina hindi ko na siya na-record, naka 50 kph ako kanina eh, nag-testing ako sa full charge. So ngayon ay naka-set lang ako sa 38. Tipid-tipid lang tayo. So ito na yung Lucena City Hall. Ito yung bagong Lucena na City Hall. Yan. May ginagawa rin siyang parang Colosseum. Isang bagong Colosseum kung saan pwede maglaro ng basketball or anumang activity. Yan, dyan yan. So diretso pa tayo. Siguro mga 15 kilometers, magpahinga na lang muna tayo ng motor at battery.
At hindi pa rin ako nag-aalmusal, so maghahanap muna ako ng almusal. Mukhang masarap yun ah, pa-rice. So sa biyahe pala na to, dala ko yung dalawa kong charger. So kung sakaling madadbat tayo, di kahit pa paano may backup tayong pang charge. Dala rin ako na extension. So makiki-charge na lang tayo kung saan man pwede. Then bayad na lang tayo. Toyota Lucena. Bagong Toyota Lucena. Siguro mga isang taon pa lang yan, or dalawa na ata, hindi ko sure. Daan tayo sa ilalim. Subukan natin to dito. Ito yung underpass, or nga tama. So ito pala yung underpass ng Lucena. So daan tayo dito. Manila feels, parang nasa Manila. Ito itsura ng mga underpass sa Manila. So standard na siguro yan ng DPWH. So naka 50 tayong takbo dito, para hindi naman ganun kabagal. Kasi bawal talaga dito eh. Pasaway lang. Gilid na lang tayo dito. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't. So malapit na tayo sa boundary ng Lucena at Tayabas. Papakita ko sa inyo yung ecotourism. Yung daan papuntang ecotourism, yung pasukan mula dito sa Diversion Road. Ayan. Meron ng ito na yon, Manila, then San Juan, kaliwa. So yun yung ecotourism road. Yan dyan, papuntang Batangas, sa kaliwa. Yan dyan, puro truck ang dumadaan dyan. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is. So guys, ito na yung boundary ng Lucena at Tayabas. So ito na yung tinatawag na Arias. 13 kilometers. Yan. Dito mga sakayan ng bus dito, mga pa Manila. Kaya may mga bus dyan, no? May tigil dyan ng bus. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these. So ito na yung 7-Eleven. Kalumpang ang tawag sa lugar na to. So 14 kilometers tayo. So sakto. Pahinga na muna tayo dito ng motor at ng battery. Yun lang, paahon. Wala tayo. For the things you know you love. Do what you think is right. And see life do what you want. So ayan, tapos na tayo mag-almusal. Ang battery natin ay 56.3 from 57. So ayan, punta na tayong Sariaya. So yun guys, tapos na tayo mag-almusal sa 7-Eleven. Hotdog sandwich lang at tubig, okay na yun. So ito ngayon yung boundary ng Tayabas at Sariaya. Yan, itong tulay na to. So pasok na tayo ng Sariaya. Believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
So ito na yung town proper ng Sariaya. Yan. 17.5 kilometers. So traffic na. Ito yung kanilang palengke nga ba? Traffic dito eh. I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight. Yan, malapit na tayo doon sa sikat na bilihan ng pinagong. Yan. Doon na rin kami bumili noong pinagong doon sa isa kong video. Sa Sariaya ride na video ko. Gamit yung pedal assist na e-bike. So ito yung historical na bahay oh. Luman-luma na to. Yan. Yan, ito yung simbahan nila. 18 kilometers from 00. So malayo-layo pa. So ngayon ay papunta naman tayo ang Candelaria. Hindi ko alam kung ilang kilometers pa yung Candelaria. So tingnan na lang natin.